So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa po tayo ng slime. So, alam niyo na po yung mga ingredients. Ariel detergent, panghalo. Pero yung akin per, kasi ito yung kanina ni birthday sa amin. And ito yung na lang, inulit ko na nito para kasi gagawa ko ng slime. And ito yung beer natin. And ito yung glue. So, by the way pala guys, ito po pala is water glue. Tubig po siya na glue. Yan. So, let's open it up. So, wala po tayong food coloring ngayon. Kasi, ay, nakasarap ko pala. Ano to? Ala, ang daming laman, guys. Ay, ang dami na agad ng glue. Dito. Ang dami. Kaya pala kinis siya. Tapos, ang liit po ng lalagyan. Tapos, ayun guys, 1% talagang tubig. Wala po talaga siya. So, ayun. Uy, huwag kayo magbabasa-basa dyan, ha? So, ang hirap. So, ayan. And tapos na yan. So, dapat ito na ito yung nakalagay. Pero, kuwari bago sila. Tapos, pagkabukas pa yan palangan. Dapat pala, hindi natin siya inubos kasi dapat onti lang pala. So, bukas is bibili pa ako net. That is today. Kala ko kasi onti lang naman, kaya nilat ko na. Water na water siya, guys. So, Parang hindi naman gagana. Ay, gagana na. so let's mix. Dipsy. Kaya ayaw ko po gumawa ng ano na slime na tagdan buo water ganun. Kasi wala pa akong ano, tinatamad pa ako mag ano. Wala pa ako sa mood ganun. So, lalagay pa na yun. Gawin na po dami guys. So, kailangan yan. So, mixin natin. Parang water slime naman yun. Yeah. Pero okay na yun, maganda na din. So, ayun po siya, water na water. Kami mo. Parang yung kulay blue lang yung ano. Makukuha mo dyan. Okay lang yan. At least, bibili tayo ng slime na water. So, mixin tayo ng mix. Dahil, yung kung sayang yung Ariel detergent. Pero kung walang pa talaga, lalagay pa tayo. Ayan. Ay, wala na palang blue. Wala lang talaga ako. So, ayan. Come on. Ayan natin yung tinigar ng Ariel para hindi nagdikit-dikit. So, guys, sa labas ka lang po pala nabili itong water glue. Or, pwede rin to sa National Bookstore. Hanap na po kayo doon. Water glue pa nakalagay. Ang ganda. Parang gel siya, guys. Tinan nyo. Parang gel slime. Ganun. Kamay, patry mo. Huwag mo na kumain na dito kayo. Hindi, gaganyan ko lang yung parang hindi didikit. Pwede na onti. So, ayan. Turning. Ha! Ayan na. So, unti na lang guys. Gagana na siya. Yan, ang ganda. Hindi siya water slime. Okay na. Gel, hindi water. Gel siya, hindi siya. Huwag mo kasi munawa. Hindi pa mix eh. So, parang Slime. parang napasobra sa Ariel. Oo Oo. nga, napasobra sa Ariel. Patay. Ano pa natin ang glue, oh. Okay, tayo ka. Maganda. Oo, kasi nga lang napasobra sa Ariel. So, kamayin na natin guys para magpulong mamix. So, kailangan ko naman laking lalagyan. Dito mo no. Ano yan? Ito mga mix eh. Oo nga guys, gel nga siya.
Gel na gel. Ang wabol-wabol. Hala guys. First time ko po makagawa ng slime na gel. Ayun, water slime. Water siya. And nasobrahan po siya sa detergent. Kaya po nagkaganito. Nagpuputol-putol. 5 minutes pa ka. Ayun, nagkaganito siya. So, ayan. Ako na lang to, Yana. Wag. Hindi yung lalagyan. Ito yung nasa. Meron pa naman, ha? Wag. Hindi naman itong lalagyan. Ito. Wag nga. Song mo naman. Bilis na. Ayan. And What's inside every one liter pack? 100% real pineapple juice with immunity filters. Get super savings so your family can drink it every day. With 2100% protection, drink the Ultra 100% mix-mix lang natin kasi baka dumikit sa kamay mo. Didikit kasi sa kamay mo to kasi maunti lang. Ayun, dikit sa kamay. Ayan. Impressive ba? Ang number 1 asin kilig ng pamilya, North Sinigang. Marami ka mabili ba, Maria? Ang passion ko sa negosyo. Dahil ang passion ko bilang isang tatay, gusto ko nandyan ako pag kailangan nila ako. Ganito na. Minsan, may championship game sila the next day. Wow. Magkak na lang to. Uy, ba't ka ganyan yan? Ano, di nakikita. Kita, uy. Ako na lang to, ito. Hindi naman nakikita eh. So guys, ayan na po yung title, nandyan na po sa baba. Ayan po yung title, sa box, kaputi. Yan na po. Kunin ko na. Stop ko na. Ayan. Discover space with Snoopy in your Happy Meal. Starts at 90 pesos. So, searchin natin ito guys, at malapit na din ito matapos sa video nito. We put our hair through so much. Dry, tangled, and damaged. So, ayan. So, hindi pa natuloy yung birthday move mo, mag-skin kasi nahuli mga tinda-tinda dito, kaya, ayan. Gusto mo na yan, lalagyan ako ng skin. Ako pala si Jojan at your servant dog. Ayan. Wala na naman eh. Nag-order na ba kayo ng mahal mo na hindi mo nakatuluyan? Basta super order. Hello? Handa na ba ako? Ayan, sa kamay. Kaya nga, bildo na. So, ayan. So, malapit na tayo matapos. So, hindi po natuloy yung pagmamawa, pagsisining na sinabi ko. Yeah. So, kaya mapapangit yung video, ginaganyan mo. Kunyari nga, may kulay yellow. So, ayan guys. Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye!